Hello guys, today ay gagawa ako ng cinnamon cake balls. Ito yung mga ingredients natin. 4 cups of white flour, 3 tablespoons of powdered milk, 3 tablespoons of white sugar, 2 eggs, vanilla liquid, salt, half cup of oil, and then 1.5 tablespoon of yeast dissolved by half cup of warm water. So gagawin natin guys, i-mix na natin ang flour and then powdered milk, sugar, vanilla, half teaspoon, yeast, oil, a little bit of salt, and then eggs. And then 1 cup of water. Huwag nyo sa ubusin, tingnan nyo muna siya kung ano na siya. Dandahan lang ang pag ano ng water, pagdagdag. So, i-mix na natin siya guys, i-mixer. Natin tubig sa guys. So guys, ito na siya. Pwede na siya natin patayin. Kasi medyo okay na siya. Guys. Ito na siya guys. Kailangan na siya, yung ganito siya, sticky siya. Para pag ano siya, i-balls natin siya ay okay siya. Ganyan siya guys. Ito na siya guys, takpan na siya natin. Leave for 1 hour bago nyo siya i-balls. Takpan natin ito para hindi siya makasingaw. Nasa guys, mamaya pag after 1 hour ay ano na siya natin balikan. Guys, ito na yung ano, yung doon ng ano na siya, pwede na siya na over ano to siya eh, kasi dapat kanina pati, kaya lang nag-isa ako kasi sa kusina kaya hindi ko na ano. Guys, ito na siya, mayroon tayong
melted butter, 1 1/2 stick butter, 6 tablespoon of cinnamon, lagay natin dito. Tapos 6 tablespoon of icing powder. Haluin natin siya, guys. Haluin nyo ng maigi. Kasi ito siya, guys. Tapos may water tayo dito kasi nagadikit minsan. So guys, ano natin? Ang gagawin nyo ay mag-ano kayo nito. Yes. Gatikits kasi. So guys. Kailangan tanggalin natin pala yung aming gloves kasi nagdikit. Guys. Dikit kasi siya. Lagyan natin siya dito sa butter. Kailangan hindi siya magdikit. Guys. Lagyan na siya muna natin dito. Bago natin siya ilagay sa butter.
continue nyo lang siya guys paglagay hanggang matapos siya. Okay, so medyo malapit na tayo. Isa. See? Ano siya? So guys, ito na siya. Hugas muna ako ng kamay. Nasa natin ang mga kalat-kalat. Ito na sa guys, ilagay na siya natin sa oven. Maghit-pahit kayo ng oven ng 180 degrees Celsius. Mga ano lang siya guys, mga 20 minutes. Mag-brown na siya, mag-ano na siya. Malalaman mo naman siya kasi matutusukin mo sa kung luto na siya. Lagay na natin guys sa oven. Ito na sa guys. Luto na siya. Lipat na siya natin sa lalagyan, sa tray. Tanggalin na siya natin. Guys, yes.
guys, pag mag-ano kayo, maglagay kayo dito, paano nyo sa para siya. Medyo mainit. Guys, baliktarin natin. Yes! Yes! And this is it. Ano sa guys? See? So guys. Yan. So, yan na siya natin. Mag-prepare na tayo ng kanyang pang varnish. Magkuha kayo ng icing powder. Mag-ano tayo ng 2 tablespoon of icing powder. Siya. And then, whipping cream. Inasya natin dito. 2 tablespoon of whipping cream. So guys, lagyan natin. Pag ano nyo na, ano pa siya, malapot, dagdagan nyo ng konti ng whipping cream. So guys. See? Pwede nyo to gawin guys. Pang ano, pwede nyo rin pang negosyo. Kung gusto nyo mag ano nito, pang business, or pang party, or pang kain nyo lang. Pwede na. Guys. Yan, nasa. Yan. So guys. Siya, pwede na siya natin ilagay dito sa top niya. See? Guys, napakasarap nito eh. May homemade cinnamon cake balls by Mel 21 TV. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell so that updated kayo sa mga i-upload ko pa ng mga videos. Yan siya guys. See? Yan siya guys. Alright. Super yummy. Guys, done na. Siya.